dyan later. But now we need some food. Kasi as a brunch person. Consecutive days na kami nagbabar. Ang nasa plan namin, one day lang, one night. Pero 2 nights na kami. And later pang third night na namin kasi we're planning to go pa. Kaya lang kami tanghali nang gigising. Yeah. Well, deserve. Dito tayo dumaan kagabi, no? Pero sarado na yung mga... Ganun ba dito? The legend unlocks. Yan. Hope you're seeing this, guys. Hope vlogger yun, guys. Hope you're seeing this. Totoo. Ilang reel natin. Tapos di pa ako nakahawakan ng alat ng dagat. Yeah. Bili ng kain. Kasi we have an activity waiting. So, we need to eat fast. Gaya na. Problem sa KFC Boracay. How was the experience? Iba yung chicken dito. May ang plastic mo, wala pang pagkain. Di ba nasiserve sa... Wala pa yung puti. Jacket mo na agad. Yan, sila tayo na dawa. Parang kami nakain. Kumain na naman tayo ng masarap na dinner later, guys. Saka di po tayo nakakapag-pink moon. Maya na yun. Say, as a pretty girl. 주의사항을 지켜주세요. 하나, 대회에서는 구명조끼를 반드시 착용해주세요. 둘, 원리하지 않게 조심하세요. 셋, 대회에서는 위험한 행동을 삼가해주세요. 넷, 입수전에는 반드시 준비. Challenge was that for? Mamaya explain
laki ng crab. Usually, gano'n kaan yan? 700 po sila. Wala pa kasi ngayon ano libre ngayon naman. Sino laki niyan? Wala natin ubusin yan. Ito. Ay, Kaya lang yun. dito tayo. Oo. Plus pag natalo. Pag natalo, ikaw magbabayad ng bill natin. Bali ngayon po yung Girl, sabihin mo ah. 2,000 sa amin. Hop! Oh my god! The freshness of these people. Yay! Thank you! This is mine.